Uminarangkada na kasuod mang-aga ang taunang Sports Fest kan Police Regional Training Center 5 sa Campo General Simeon Ola sa Legazpi City. Kabali sa aktibidad ang 97 pulis na nagkaklase sa Public Safety Senior Leadership Course Training Center 5 Batch 2024-01. Asin ang 101 pulis na nagkaklase sa Public Safety Junior Leadership Course Training Center 5 Batch 2024-02. Class Alpha asin Class Bravo. Pira sa mga highlight kan pagbubukas ang Search for Escorts and Muses Sports Fest kung saan na ipahiling man kan apat na kaintrang padas ang sa intang wit asin natatagong humor. Pangit man ako sa inyong paningin, may mas pangit pa sa akin! Hindi ko po ito ini-expect pero masayang-masaya po ako kasi nanalo ako. Malaking bagay, ako as a member ng SWAT, seryoso kami sa trabaho. Ngayon, sa gantong paraan, nagiging masaya kami. Naging Wespedi Honor asin speaker sa pagtiripon si Ako Bicol Party List Representative Congressman Attorney Jill Bongalon kung saan inumaw kang kongresista ang inisyatibong inikan opisina kang PRTC Bicol. Bentahin ang kay adaan na nagkakaigwan ng Sports Fest, ulita nagiging dalan ini para sa mas marhay na salud kang kapulisan asin mas pusog na pag-iribanan. In all the activities that I have attended, activity ng Philippine National Police, ito yung parang most entertaining, the funniest activity na aking pong nadaluhan. No? This kind of activity, talagang kailangan ng ating pong mga kapulisan, lalong-lalo na the kind of work that they are engaged in. Maugmaman ang Pamayokan Training Center sa Bicol na si Police Colonel Avelino Garrido Jr. na mahiling na nag-e-enjoy sa mga pakawat ang sa indang kapulisan. Laom niya na sa tabang kan aktibidad mas maging disiplinado asin physically fit ang mga pulis para mas maging epektibong public servant. It was a success, especially with the presence of our guest bonus speaker, si Congressman Attorney Jill Bongalon. It is part of their curriculum, yung Sport Fest. At the same time, para ma-promote din natin yung camaraderie nila, kanilang sportsmanship, at the same time, yung physical na pangangatawan nila. Presente man sa pagtiripon ang mismong Pamayokan PNP Bicol na si Police Brigadier General Andre Dizon. Mientras tanto, madurar sundo sa Webes ang aktibidad. Makakareceive ng 20,000 pesos gikan sa Ako Bicol Party List ang grupo na bibistuhong kampiyon. Napaka-importante ito sa mga schooling natin para ma-develop yung tinatawag na social interaction nila. Dahil sila ay galing sa iba't ibang probinsya. Sila ay inipon, binuo dito sa loob ng RTC 5. May tema na aktibidad na Peacekeepers Play United in Sportsmanship Inspired by Service. Para sa mga baretang tatak Bicol, Angela Calves.